Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Hi guys! Mag-celebrate tayo ng birthday ngayon. No? Simple celebration lang siya. Ano lang, nag-contribute lang yung anak ko, yung big boss natin. Tapos may darating ako na friend. So ito ngayon. Ayan. Yan yung ginagawa ko. Nagsiset up lang ako. No? Simpleng handaan lang. No? So abangan nyo. No? See you later. Hi guys, sa visitor ko, may hello, Madsilo. Nini! O, yan guys, sa mga bisita ko, no? Simpleng handaan. Wala akong maan nga ikaw, among gina-istorya. Abi ko tapong amati mo ni gamay. Sabi niya mo ko? Te, ano doon? Ito lang? Napitek mo raw? Hindi pwede blow? Blow mo na eh. Oh. Ket? Ano ba? Ito pa? Hindi doon. Saluhin. Wala na idea. Nasakit yung busong ko kakadlaw. O, picture anay dyan sanday madok. Hindi ko na. Napitsura. Ito kayo na. Giyaman tatong ha. Picture anay kami din madok. Di ka gamay ha. Hindi patay ko. Hindi ko mapatay. Dali, may. Nasakit kita na yung busong ko Ako, ano kakadlaw. sa kadulo mga bisita. Ang dali doon. Nasakit kita na yung May tatlo pa to sa likod ba? Okay lang. Dinami mo. Nasakit yung busong ko Ang kakadlaw. tama tatlong ta. Tatlo, pwede tatlo. Binbin, aligi. Ang dada. Ako ganun tirawan ng cook. Rami may abi ko ama mong gidla may. Hello, madam. Hello, madam. Salamat. Ang pasugda mo si gamay niya. Ay, ako din sa birthday ko. Una. Makin mo. It's a prank. Mga palang gingging, yapon. Namit na plate naman. Mamoy. Gamit ang handa. Duro ang handa. Durong iri na. Amot. Busog din kami. Tama damay. Kat. Kat!